Sus, Yusip mga katoy. Pag naangat ko ito mga katoy. Sus, Yusip, ang laki. Sus ko. Katoy, ang laki. Sana maangat ko ito mga katoy. Katoy, sana maangat ko ito. Yun, good afternoon sa inyo mga choy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga choy, sa panibagong fishing adventures natin. Diyan tayo nag-igat dati mga choy sa kabila nitong itong tulay na to. May papuntang Ortigas at papuntang BBC. So sa kabilang side naman tayo mga choy, dito sa kabila naman tayo ito. Ayun, kitang-kita na yung Pineda mga choy. So yun mga choy. Dito lang tayo mga choy. Uy, pinagat na naman pati. Dito lang tayo mga choy. Uy, pinagat na naman pati. Yun mga choy. Oh, mga tayo. Oh. Ayos. Ang ganda ng spot natin mga tayo. Pakita ka mati yung muli ko. Nag-i-intro pa lang tayo mati. Grabe. Ang ganda mati yung muli ko. Swerte tayo, swerte. Bali dalawa yung pag-iwas sa atin mga tayo. Mga tayo. So, lalapad mga tayo. Wow! Ayan mga tayo, dito lang yan mga tayo. Sinagat ko naman mga tayo. Ang ganda ng spot mga katoy, sabi. Makagat na talaga dito sa Makati Park mga katoy, sa likod. Sa may South Rimbo. West Rimbo pala. Bali, binigyan kasi tayo mga katoy ni Kabiwas TV ng bulati na galing Marikina. So sabi niya paborito daw kainin ng mga tilapia dito. So kami nag-adventures kami doon mga katoy nung isang araw. Grabe. So ilang nakarami mo tayo. Ako nakadalawa lang ako. So talagang effective tong bulati ng Marikina. So yun, shoutout tayo mga tayo habang naka-waiting tayo. Yun, shoutout kay Barkadan Bike Vlog. Yun, shoutout. Rico Balagot, yun, shoutout. Yun, Para Padagat TV. Shoutout. Joe Moto Vlog, yun, shoutout. Ganda ng kibit mga tayo, bali ginaganon lang konti oh. Pag nilubog konti yun, tsaka mabiradahin. Shoutout kay Mapa Dili Life, yun, shoutout. Miraline Paris Vlogs, yun, shoutout. So jackpot na naman tayo mga tayo. Ano pala mga tayo, siguro mga isa't kalahati na oras. So yun, shoutout tayo kay R Brothers Adventures TV. Yun. Maya mga tayo. Maya ulit, focus tayo ulit. Ito pala discarded ito kasi tuwing mamimingwit nga tayo, magdala tayo ng feeds. Yung mga ito mali yung pang manok. Naalagaan ko lang unti-unti mga tayo. Napakaliit na nga naman ito, parang ginagano na tapos gaganunin niya lang konti. Sana madagdagan pa. Nakakatawa naman ang huli natin. Hindi inaasahan. Hindi inaasahan mga katoy. Pinakagat na naman ito mga katoy. Meron nga mga katoy. Ay, sus, Yusip mga katoy. Sus, Yusip, ang laki. Sus ko. Mga katoy, ang laki. Sana maangat ko ito mga katoy. Ay, sana maangat ko ito. Ala. Ginagawa mo? Yun. I-jackpot tayo mga katoy. Jackpot tayo. Sus, Yusip. Oh, malapit lang kasi mga tayo, niyari ko lang. Jackpot oh. Wala, tinginan sa akin yung andun. Dinukot ko na mga tayo, dinukot ko na yung yung muso. Malapit lang kasi oh. Oh mga tayo, ito na pinakadabit ko mga tayo, Diyos ko. Ulo, sus grabe, uy. Oh mga tayo, gawin natin thumbnail to. Oh, hindi ako mapaniwala. Akala ko kung ano. Diyos ko, kinabahan ako. Diyos ko. Uy, Diyos ko to. Gawin ko tong thumbnail talaga mo to eh. Ay, Diyos ko Lord. First time ko ito mangyari sa akin sa buhay ko Lord.
Jackpot, jackpot, Diyos ko, jackpot. Jackpot, Diyos ko. Ano ba? Ay, for the first time. Thank you, Lord. Ano? Diyos ko, Lord. Nagkabulbul na tong ano ko. Grabe ka bakit mo ito eh. Pag-angat ko pa lang, akala ko di naman gumanon mga kasi. Parang di ako makapaniwala. Diyos ko, tama. Diyos ko lang. Grabe. Nagyaring banat. No, Diyos ko Lord. Thank you Lord. Matatawa dito. Uy, punta na kayo dito. Yan si Anglers Group. Dito tayo sa sa likod ng Makati Park. Release bakan mo talaga to bukas mga tayo dito. Grabe mga kasi na tong natin. Linya pulupulupot yun. Nakakatawa talaga mga kasi, grabe. Buti na lang mga kasi malalim tong ilog. Kung nagkataon paano ko kaya iangat yun. Sacrifice na kung bahala akong maputol. Kaya mas maganda talaga mga kasi kung mayroong panalok talaga. Wala na. Nagkasabud-sabud. Sabud-sabud mga kasi sa Bicol kasi. Sabud-sabud. Shoutout nga pala sa mga taga Bicol. Viral na ako mga kabayan. Grabe. Sana magustuhan nila yung thumbnail ko. Paano kaya ang gagawin kong thumbnail? Diyos ko, para matakpan yung buong dibdib ko nun. Ganun pala mga kasi pagka sobrang laki, di siya mapasag. Gulat ka ako, akala ko mga kasi yung plastic ba? Yung plastic na nasabitan ko lang. Kasi bigla lang siyang umilalim na parang ganun lang siya. Di naman siya ginanon-ganon eh. Ganun pala pag malalaki. Yun lang ang and talaga ako mga kasi naka-experience sa ganitong. Hindi na to mga kasi. Hindi na pla-pla to. Super jumbo na pla-pla to. Mamaw talaga. Naalala ko tuloy yung mga content niya Kasyukoy eh. So may bandang Taiwan mga ganyan itong mga kalalaking ay salamat. Effective talaga mga kasi yung bigay ni Kabiwas TV mga kasi na bulating galing Marikina. Kakasabi ko pa lang kanina eh. Ang dungis ko na mga kasi talagang niludan ko talaga eh. Baka makawala eh. Grabe talaga. Ay, naku. First time ko. Isa pa lang tayo pamiwas. Pati, pinutol ko na lang sila. Panibawang sit up tayo. Ko dun Kinabahan ako dun. Ay, Diyos ko. Hirap pala mamiwas mo ito pagka ganun kalalaki. Nakakaba. Buti lang ipagabi. So, siguro mati makadalawa tayo or makadalawa pa tayo or pakiramdaman natin pag medyo okay pa. Boundary na ako, okay na yun. The best na yun. Hindi ko pala nalagyan ng float ng stopper. Nataranta na ako. Panigbago tuloy tayong setup mga tayo. Pink spot na to. Just thank you Lord. For the first time in my life talaga. Ay, Diyos ko. Thank you talaga Lord. Ganun pala na-experience ko talaga mamang mga ito. Ay, Diyos ko. Thank you. Diyos ko. Ay, thank you, Lord. Sana magustuhan. Nangangatog pa mga ito yung kamay ko. Hindi pa makamabon. Grabing spot na to. Bukas talaga mga ito. Dito tayo. Hindi mo na tayo. Hayaan mo natin sila dun sa may tulay.
Dapat dun sana ako bukas mga tay para kasama ko sila Prince Paparlan. So dito tayo. Try natin na maaga rito. Kasi okay sa hapon pala eh. So sana baka okay sa ano, sa tawag ito. Baka okay dito sa ano eh, sa umaga. Nangangatong talaga itong kamay ko. Oh. Okay. Wala nabuang mo na ako siguro eh. Ulit man. Ganun lang kasi mga toy, yung maliliit ting bulati, tinidiretso ko na, di ko na pinuputol. Ganyan lang siya mga toy, oh. Ayan, tapos yung kalahating ano, metro. Oh, pag nakuha pa natin mga toy yung asawa nun, baka mamaya mabuang na ako dito. Huwag naman sana. Ano, medyo malalim-lalim pala, bakit naabot ko kayo yun? Ba't ko kayo na mga ate? Ba't ganun? Pakainin natin ito. Nalagaan pala natin konti-konti na ano, okay. Ay, shoutout pala tayo, nakalimutan na, naku. Galitan tayo. Wala, tayo. Ang isang araw mga tayo, napaliguan ako, umuwi ako ng bahay. Di pa ako nag-uumpisa, bisita pa lang ako, napaliguan. Umuwi na lang ako. Merong abusado dito mga tayo na ano eh, na driver. Nagpa-practice ata yun eh. Yun, shoutout tayo mga toy. Yan na natin na sila. Yun, shoutout kay ano, Great Fishing Live. Shoutout kay Fish and Beef. Yun. Shoutout kay Double G Adventures Vlog. Yun, bagong ano natin subscriber to. Shoutout kay Junix Vlog. Yun, shoutout. Nelson Labia Jr. Yun, shoutout. Jumo to Vlog. Yun, shoutout kay Team Tukupiko. Yun, shoutout. Siyempre kay Talim PH. Yun, shoutout. Shoutout kay Don Lizzy. Yun, shoutout. Master James Vlogs. Yun, shoutout. Nick Vlog Ninang Newborn Anglers. Yun, shoutout. Cooking Beans. Yun, shoutout. Yun, shoutout nga pala kay ano, kay sabayaw ko. Belated happy birthday kay Josel Monti. Yun, thank you sa support. At sa mga bayaw kong ano, nasa Tarlac, sila Kuya Rolando Atsuela, sa asawa niya si Ate Banche Atsuela. Yun, thank you. Kay kumpare ko nga pala si Raymond Atsuela. Yun, ayun mga toy, siguro mga ano na lang tayo, hindi pa na ano to, maalon na eh, dumaan na yung ano eh, siguro mga 15 minutes na lang tayo. So yun, Ate, thank you talaga. sana meron tayong kasama bukas mga tayo ng mga insyangles. Kasi ipopost ko sa ito, ipopost ko sa GC na. Sana meron tayong kasama dito. Kaso nga pala baka ayaw nila kasi may video dyan. Pinita. Hindi talagang natin dito. Hindi tayo nagkamali talaga. Nahuwaw tuloy ako tuloy. Dami rin namimingit sa kabila mat. Sumigaw nga kanina eh. So yun mga choy, bali uwi na tayo mga choy. Boundary naman na ako, dito tayo nasundan ulit. Ito lang pala yung update natin mga. Ito nga pala yung huli natin. Impake lang ako mga choy. Diyos ko Lord, grabe talaga mga team. Yun, thank you talaga Lord. Pinaramdam mo sa akin yung ano, yung plapla kung paano yung katuwa, kung gaano yung tuwa. Yun, thank you talaga mga choy. Maraming salamat sa
Maraming salamat sa pagsama ulit sa panibagong fishing adventures natin dito sa may likod ng Makati Park. Yun, maraming salamat sa Solid Kachoy at sa mga bago natin subscribers. Tapos sa silent viewer. Yun, maraming salamat po. Sana wag niyo naman mga tayo i-skip ng mga tayo para makuha na natin talaga yung yung $10 para makuha natin yung pin ni YouTube. Yun, maraming salamat mga tayo. Ikit na ako mati. Thank you po sa pagsama ulit. Yan ang spot natin mga tayo, yung Kalayaan Bridge. Ayan, papuntang yan. Papuntang Ortigas, tapos tong kabila, pakaliwa, puntang BGC. So yun mga tayo, nakikita nyo dun sa kabila, Barangay Piniida yan. So dito tayo sa kabila mga tayo, ito yung Makati Park sa kabila na to. So yun, maglalakad tayo papuntang doon, West Trimbo. Matagal-tagal na mga tayo, punta dun sa sa highway. So yun mga tayo, maraming salamat sa pagsama. Sana nagustuhan nyo yung panibagong fishing adventures natin. Nakayari tayo mga tayo. Hindi ako makapaniwala mo tayo. Mapanaginipan ko ito mga tayo. Thank you. Tino. Grabe lalapad. Uy, grabe swerte oh.